Cutiepeps, it's me Chinchin and welcome back to my channel, Cutiepeps Vlogs. So for today's video guys is mag-unbox tayo ng hair straightener and hair treatment mask. Yes, so ito siya guys. At i-review din natin siya guys. So i-review natin yung plancha sa kanyang buhok. So ito try natin sa buhok niya kung talaga mag-straight mo talaga yung buhok mo. So yan. So, i-open natin. Wala. Kailangan na ito. Sige, mauna na ito ha. Kailangan mauna ka. Ako yun na. Ako yun na. Ako yun na. Ang makadaog na 50. Ang 50. Ala. Sa'yo man na ba? Then, ang sa'yo mo ah. Sama na. Gaya ba ito naka-open, oh? So, ito guys, yung in-order kong plancha, professional iron. Ayan, oh. So, ipa-flash ko lang sa screen, guys, ha. Yan, ipa-flash ko lang sa screen. Tapos, ito. Smooth and moisten hair film. Ayan, so, flash mo lang sa screen. Wow! Pak ganun. Ayan guys. So excited na talaga akong gamitin ito. Excited na talaga akong ito try sa buhok niya. Wow! Ayan, so cute. So cute. Ayan. So, talaga malaki na siya guys. Hindi tulad yung una kong na-order na sobrang cute niya. So, ngayon is malaki na talaga siya. So, ita-try na natin. I-ano na natin itong para sa... So, nauna natin siya guys. O, yan. May 160. Tapos, kung pwede mo i-180. Ayan, i-click mo lang yung yan button dito sa may likod. Tapos ganyan. So tapos kung gusto mong mag 200, tapos 220 yung pinaka max na talaga niya. So kailangan mo natin siyang i-160. Ayan, 160 muna. So ngayon ay ayan, papasyahin na natin yung buhok niya. So ba talaga? Malikod ka dito tayo. Malikod ka tayo.
deep in the shadows. I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand, together we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find the words to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place. If we can just find a way, then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. Cutiepeps. So, tapos ko na siyang na-plancha. So, gamit itong plancha na to. So, maganda siya guys. Nakaka-straight talaga. O, tingnan yung hair niya. So, ito yung before at ito yung after. Talaga? Straight talaga siya. As in. So, soon, ito-try ko sa buhok ko. So, yun na guys. Hope na-enjoy kayo sa video na to. Please, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe, hit the subscribe button down below. And click the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod kong videos na i-upload. So, thanks for watching. Bye-bye!